Naniniwala ang bagong halal na governor ng Integrated Bar of the Philippines Central Luzon na si Attorney Paul Maglalang na doble hamon ang kinahaharap ng mga abogado sa panahon ngayon. Liban kasi sa banta ng COVID-19 pandemic, may banta rin para sa kaligtasan ng mga tagapagtaguyod ng batas. Lalong-lalo na sa mga abogado rin. Alam mo naman na minsan napapahamak din yung mga abogado. Marami na rin na nadidisgrasya. Kung hindi man sa sakit, may mga nananadya na dumisgrasya sa mga abogado. Batay sa tala ng National Union of People's Lawyer o NUPL, hindi bababa sa 57 judge, prosecutor at lawyer ang pinatay sa ilalim ng Administrasyong Duterte mula June 2016 hanggang January 2021. Samantala, bilang institusyon na katuwang ng hudikatura, isa sa pangunahing programa na tututukan umano ngayon ni Maglalang ay ang magkaroon ng libreng access sa mga abogado ng IBP sa mga barangay. Lalo na ngayong panahon ng pandemya, napahirapan ang paglabas. Access to the courts, access to justice ng mga tao, lalong-lalo na yung mga mahirap, ay maagapan yon na kahit na ngayon, lalo na ngayong pandemya, no? Ang hirap bumiyahe, ang hirap lumabas. So, kailangan yung access nila, madali rin. Siguro, halimbawa, sa mga barangay man lang, makapaglagay tayo ng mga communication devices. Higit sa oportunidad na magkaroon ng mataas na kamalayan ang mga mamamayan sa batas, magagabayan din umano ang mga nasa lokal na pamahalaan gaya ng barangay na maging sensitibo sa pagpapairal ng batas ngayong panahon ng pandemya. Samantala, nagpasalamat naman si Maglalang sa kanyang mga kabalin na abogado na suportado at naniniwala sa kanyang lideratura. Nakalasalamat naman po nung matulala po king kanakong pangapili bilang gobernador at gawan ko po ing agyo po para iya po may pakarine ing balenta mong Kapampangan. Gawan ko po ing dapat agyo po at italakad tayo po ing bandera na ning Kapampangan king IBP National. Paolo G. Santos, CLTV News.